back sa ating YouTube channel. Today is Monday. Ayan, so first day of the week. Siyempre, ayan, nandito na naman po tayo sa ating YouTube channel, mga master. Tayo po ay babiyahe. Another day, another vlog. Medyo ano na po, tanghali na to, alas 10 na. Ayan. Tanghali na ako kasi tanghali na rin ako nagising dahil sa ang dami kong inedit na vlog. Hindi pa tayo nakakapagpagas pero meron na tayong double booking. Ayan, dalawa na yung booking natin, oh, papuntang Taguig at saka papuntang Marikina. So 124 at saka ano, 239. So okay na to, mga master. 360 papuntang Marikina, lahat-lahat pwede na. Goods na to, goods. Unahin natin pick-upin yung sa Las Piñas bago tayo pumunta ng Parañaque. Tapos po ay alas 10 na ng umaga, mga master. Ayan, so late na tayo bumiyahe. Apat na booking lang kailangan natin, 4-5. Pero sana maganda ang maging fair natin, no? Yan ang naman target natin lagi, 4-5-6. Rope daw at saka clip. Ano kaya yun? Gano'ng karami yun? Baka naman lagpas-lagpas sa 20 kilos yun, mga master. Sa pick-up natin, mga master. Hello po. Sir, Lalamove pick-up po. Apo, ayaw kayo ba yung nasa gate? Ah, nandito po. Apo, double check ko lang po, ito ba yung papunta ng Malabon? Ah, hindi po. Papuntang ano, Taguig. Alam, sir. Oo, Dave. Papuntang Taguig. Tama ba yun, sir? Baka. Ah, sige. Sige, sana. Apo, sir. Oh, basta sir, pasabi, papunta akong BGC, ha. Doon ako pupunta. Ah, hello po. Sir, good morning po. Sa ano po? Lalamove Rider po, sir. Ako po yung pipick up ng parcel po dyan sa inyo. Po. Papunta na po ako dyan. Nandito na ako sa may Kabiasnan. Sir, ano pong, gaano po kalaki yung wire na yan? Para malaman ko lang. Ha? Ah, sige sir. Papunta na po ako dyan, sir. Meron yan. Ayun, no? Baka naghang lang. Naghang. Hirap yan. Pagsasakyan, dadaan ka sa express yan. Ayan. May na-signal dito. Ah, dito na. Pwede bang ipit natin dito? Parang hindi malaglag. Dito na lang. Itong isa nating kliyente, mga master, hindi ko matawagan sa drop-off. Naka-voicemail eh. Ayaw magpatawag. Nakikipag-chatmate eh. Napakahirap mag-chat habang nagdo-drive eh. Ayaw na lang na-deactivate yung anong kanyang voicemail muna para matawagan ko siya na maayos. Mga master, build up ng traffic ang bigat. Ayan, so malapit na po tayo sa BGC, sa ating first drop off. Loko to, nakipaggitgitan sa akin to. Ang laki ng katawan. Buti na lang ano, mabait ako ngayon, pinagbigyan ko na. San kaya dito yun? Waiting na lang tayo, mga master. So, may tip naman, no? Ginawang ano, 135 pesos. Alright, so puntahan na natin itong isa. Meron na tayong 135. So, 135 plus 239, di 374, mga master. Pwede na. Try pa natin kumuha ng isa pa. Baka sakaling makachamba naman tayo ulit. So, labas muna tayo ng Taguig. Punta tayo ng Pasig, mga master. Tapos, from Pasig, tsaka tayo maghanap ng booking. Pasig to Marikina, kung makakakuha tayo. Ayan. So, ayan, mga master.
Meron na tayong booking papuntang ano, papuntang ano rin to mong master. Papuntang Marikina, no? Sakto lang, pareho. Pangatlong booking natin. Tinapay lang daw yung pipikapin natin. Ano kaya, gaano kaya karaming tinapay, no? Ayan mga master, nandito na tayo sa ano. Sa ating pick-up point. Nagtataka ako bakit tinapay daw eh. Gaano kaya karaming tinapay ito? Po. Sir, nandito na po ako sa ano, sa may ano bang lugar to? Barangay Pinagbuhatan, Isguera Street. Camille. Papuntang Marikina. Ano lang sir, 102. Oo. Ayan, thank you. Pangatlong booking natin to mga master. O, kita na rin tayo ng 400 plus. 470, 480 mga master. To be exact. Tama ba ako? Ah, hindi, 400. Basta 400 plus, 476. Ayan. 476. Papuntang Marikina. Not bad. So, nagagawa na naman natin yung technique natin dati na ano, na pick up and drop off, short ride and long ride. So, ayan. Ganun talaga yung technique ko dati mga master eh. Nung tayo ay grabe pa bumiyahe sa Lala Move. Kukuha ako ng isang long ride tapos papartneran ko yun ng mga maliliit malalapit na booking. So bago makarating dun sa ano, sa drop off sa malayo, ano na, panalo na yung biyahe. Tapos dalawang pabalik na lang ang gagawin natin. Ganun yung ginagawa ko dati. Eh natigil kasi nga ano, inabot tayo ng katamaran. At saka laging apat na booking na lang yung kinukuha natin. So yun. Hindi na tayo masyado nagbababad sa biyahe mga master, no? Dati kasi goal natin maka 1,000 plus eh. Eh ngayon, apat na booking, lima. And speaking nga pala dun sa ano, sa tawag nito, bakit daw half day lang ako bumiyahe sa Lala Move? Paano daw ba ako makaka 1,000 yan eh, half day lang ako bumiyahe sa Lala Move? Gusto kong tumawa na gusto kong sagutin, kaso nonsense na rin kung sasagutin ko pa. Pero dito, sasagutin ko na. Eh, kaya po ako half day lang bumiyahe sa Lala Move kasi nga mga master, syempre may ginagawa din naman tayo sa bahay. Naghahatid pa ako ng anak ko, di ba? Sa school, sa umaga. So, meron din tayo mga ibang inaasikaso. Tulad yan, kung mag-whole day kasi ako sa Lala Move, kaya ko naman mag-whole day. Kaya rin naman natin kumita ng 1,000 plus, eh, nagagawa nga natin yan. Ilang beses na natin nagagawa. Eh, maraming beses na, di ba? Tsaka yan naman talaga yung dating biyahe natin, 1,000 plus pataas. Aso lang ngayon mga master, limitado na rin yung oras natin kasi wala na si Kulot eh. Nasa abroad na si biyahe ni Kulot. So, asikaso ko na lahat. Diba? Yun lang. Kumbaga, pag babiyahe pa ako hanggang gabi, no, o magpo full time ako sa Lala Move, wala na akong ibang magagawa. No, hindi na ako makakapag-edit, matatambakan tayo ng edit kasi eh, alam niyo naman napaka-demanding ng oras sa pag-edit dito sa Lala Move series natin mga master. Mahahaba yung video natin dito. Tapos aside of Lala Move, meron pa tayong ibang content, 'di ba? Ayun. So pag full time ko nang sagad yung Lala Move, ito na lang yung gagawin ko talaga, full time na lang talaga. Hindi mahirapan na tayong mag-vlog. Mahirapan na tayo makapag-edit, no, ng mga vlog natin. As hindi ko na rin maasikaso sarili ko. Yung paglalaban, baka mahirapan na rin ako maglaba. Marami mga factors, no.
Yan ang dahilan kung bakit half day lang ako bumiyahe kay Lala Move. Para marami pa ako magawa, no? Hindi lang naman yung oras natin nakatuon kay Lala Move. So, yun. Yan ang dahilan, mga master. Kaya ako, kung magkano lang yung kitain ko sa half day, yun na yun. Pinagkakasya ko na yun, no? Kumita tayo ng 800, 700. Goods na sa akin yan, mga master. Malaking bagay na yun. Masaya na nga ako pag kumita tayo ng 600 na malinis, eh. Okay na sa akin yun. So, kaya po, mga master, half day lang talaga ang biyahe natin, no? And wala namang rules dito kay Lala Move na kailangan mag full time kay. Alam niyo naman dito sa Lala Move, ikaw may hawak ng oras dito. Nasa sa'yo yan. Kung gusto mong bumiyahe o ayaw mo. Yan nga nagustuhan ko dito, eh. Kahit na mababa ang fare ni Lala Move, mga master, at least kontrolado mo yung oras mo. Meron pa ako nakitang comment, ano raw, tawag nito. Basta, para daw, ano raw, barubal daw ako sumagot sa mga kliyente. I don't think so, hindi naman ganun, di ba? Tayo naman pag sumasagot tayo sa kliyente, kung ano yung tanong ng kliyente, yun ang sagot natin, eh. Eh, wala tayong magagawa, kung ganun talaga ang sagot natin, di ba? Wala namang... Kailangan mong mag-ano, lahat ng salita mo, lagyan mo ng po at opo. Diba? Totoo lang naman yung sinasabi natin. Kung medyo nasasaktan kayo at na-open kayo sa mga minsan sinasabi ko, eh, totoo yun. At saka mga master, bilang isang tao, ako, hindi ako plastic, eh. Kung ano yung pinakita mo sa akin, yun din yung ibabalik ko sa'yo, eh. Diba? Kung maganda pa kikitungo mo sa akin, hindi okay din ako sa'yo. Ganun lang naman, eh. Hindi naman wala naman tayo sa telenovela, eh. Pag hindi maganda yung approach mo sa akin, eh, syempre, eh, depende sa mood yan. Diba? Eh, kung good mood ako, okay lang, pagbibigyan kita. Pero pag bad mood ako, syempre, tao lang din tayo, eh. Lalo na yung mga buraot na kliyente, mga master, minsan nasasagot ko talaga yan ng... medyo matigas na pananalita para malaman nila na hindi na mali din yung ginagawa nila. 'Di ba? Hindi pa pwedeng customer is always right. Hindi lahat ng oras. Tsaka nandito tayo sa service na ganito, dapat parehong marunong makitungo sa kapwa-tao, yung kliyente at yung rider. 'Di ba? Kasi unang-una hindi naman tayo ano, eh, empleyado ng mga kliyente na 'yan, eh. Kumbaga, nakikisuyo nga lang sila sa atin, eh. Na, yun ang ano ko. Ano ko, ah, yun ang tingin ko. Diba? Bakit? Motor natin to, eh. Oo. May karapatan tayong mag-inarte sa kung anong isasakay natin. At depende rin sa oras yan. Diba? Alangan, sarili mong sasakyan, tapos ikaw pa ang under dun sa mga ano. Hindi pwede yun. Kaya nga, sinasabi ko dun sa mga baguhang mga ano, mga Lala Move rider, mag-set kayo ng standard nyo sa bilang isang delivery rider. Hindi po pwedeng delivery rider ka, mamatamatahin ka na lang ng mga kliyente mo. Yung tipong, di ba, pagsasabihan ka ng hindi magaganda. Matuturing tayo magsalita ng ano, para ipagtanggol yung sarili natin. Di ba? Yun ang sagot ko dun sa nag-comment. Anyway, hindi ko na re-reply yan kasi nonsense din, eh. So, yun lang. Nakakwento ko lang. Diba? So, yun mga master. Black na gate. Okay. So, tama mga master. Black na gate. Delivery po. Para kay ano po? Kay Camille po. Apo. Ay, ang cute mo naman. Ang cute mo naman. Ang cute-cute mo naman. Ah, grabe.
Ang cute. Sige po. Bye-bye. Bye-bye. Ang cute mo naman. Ang cute eh. Okay, mga master. Yan, andito na po tayo sa ating ano, sa ating drop-off. Konti na lang. Grabe, daming pasikot-sikot dito sa Marikina, no? Pero ang maganda dito sa Marikina, ang dali maghanap ng address dito, mga master. Kasi mga bahay, may mga number, tapos maganda yung kalsada. Ayan, tapos may mga street name. Ayan, kagaya niya, no? Uy, nadeliveran ko na to dati dito. Hari. Ah, pareho. Ayun na pala. Tama nga. Ay, lalabas. Sige, sige. Sakto ba? Ito, barya rin sa'yo. Ito. Ayan, pakibilang na lang. 2, 4, 6, 8. Okay na to, sir. Sige, sige. Sakto na. O, sir, medyo mabigat to. Sige, sige. Master, ang natitira sa ating top up is 2 pesos and 22. Ah, 2.20. Sapat lang ito para makakuha ng double book. So, ano na natin? Sasagarin na natin to, mga master. Kukuha na tayo ng 2 booking papuntang Las Piñas. No? 2 na ang kakailanganin natin para maka, ano tayo, makauwi na tayo. So, ayun mga master, nakakuha tayo ng booking papuntang Parañaque, Makati, no? Ayan, so puntahan na natin 'to, 146 pesos. Master, nandito na po tayo sa ating ano? Sa ating pickup. 60. Ah, dito sa kabila. One down. Isa na lang, mga master. Okay, so isa na lang po. Tayo'y ano na, 15 kilometers to. Pwede, panalo yung booking natin na to, mga master. So, yan mga master, papahinga muna tayo dito. Saglit lang, hahanap tayo ng booking na kasabay na ito papuntang south. Huwag natin madalihin para quality na yung biyahe natin pabalik. Meron na tayong 2 booking pabalik ng Las Piñas sa amin. Ayan, so dire-diretso na to. At ito po yung nagkakahalaga ng 182, mga master. Pwede na. Tirahin na natin to. Hello po. Ma'am, lalamove po. Papunta na po ako dyan. Ano pong pipikapin natin dyan, ma'am? Sige. Okay. Sige, ma'am. Tatawag na lang po ako pag nandiyan na po ako. Papunta na po ako. Okay. Dito na tayo, mga master. Opo. Yung papuntang Las Piñas. Okay. Bergon. Doon sa may amin. Ayan, ma. Sige, ma'am. Sa amin din, tam. Sakto, pauwi na ako. Okay, okay. Sige. Ma'am, pasabi na lang po. Papunta na ako. Pauwi na ako eh. Thank you po. Sige. Uy. 250, mga master. Punta na tayong 2 drop-off natin. At ito po, ang ganda ng biyahe natin ngayon, no? Kasi may tip. Yung 180, magkano ba to? 189. So 190 na lang, sabihin na natin. Ginawang 250. So saktong-sakto lang, mga master. Panalong-panalo yung biyahe natin ngayon. Tapos meron pa tayong isa papuntang Makati. Nasa 100 na rin. 140 plus din. So, yun. Saktong-sakto to.
Pag drop off natin ito mga master, uwi na agad tayo. Eh mga master, nandito tayo sa Pasig, no. Medyo sa may Rosario Pasig, medyo nagmamadali na rin ako. Mamadali na natin 'tong delivery natin kasi kailangan makabalik tayo ng Las Piñas na maaga. Kasi magpi-fishing pa ako ngayon eh. Ito sir. Ayan, salamat boss. Uy. Napapauwi na lang ako. Napapauwi na lang ako mga master kasi may tip na naman tayo. So, ayan mga master. Panalo, pareho ang booking natin. Parehong may tip. So, ano lang, 146 lang, ginawang 170. Tama ba? Oh. So, ngayon, diretso na tayo ng Las Piñas. Alright, ayan mga master. Nandito na po tayo sa C5 Extension, Paranaque. At malapit-lapit na tayo sa ating drop-off dito sa amin. After natin ito, uwi na tayo. Tapos na yung ating ano, goal. Kuha na natin yung ano natin, goal natin ngayong araw na ito. Yun, no? Kita mo naman si Rusi natin, oh. Yung Rusi natin. Yun ano to, 32,000 kilometers na mga master. Palag-palag din. Ayan, tumatakbo rin ng 80 o pabanking po. Depende kasi sa pag-aalaga talaga ng, ano, ng motor yan. Pag ang rider hindi marunong mag-alaga ng gamit, sigurado may kalalagyan talaga yung ano niya, motor. Ito yung mga master, imagine ninyo. Hindi naman ganun kagandahan yung makina na ito. 32,000 kilometers na, wala pang issue. Sabi nila yung mga bearing daw nito sirain, pero tingnan mo naman, no. Wala pa naman tayong pinapalitan. Kahit isa. Goods naman, goods. Wala namang issue yung ano natin, motor natin. Siguro talaga nasa nag-aalaga lang talaga, no? Ayan mga master, mali ang ano, wrong pinpoint yung ano natin, yung drop off. Pero alam ko naman yung address, no. Dito naman to eh. Tatlong kanto daw kanan. Dito, ito nasa Bergo na kasi tayo eh. Oh, ayan, no. Tatlong kanto. Hello po. Hello sir. Number 23. Sampo. Kayo po ba yan, sir? Okay na. Okay, quality. Let's go. Ayan mga master. Panalo yung biyahe natin ngayon. Short lang siya ng 2 kilometers. Pero mas pabor sa atin kasi malapit lang sa atin yung ano, yung drop off. Ayan mga master. Quality yung biyahe natin. Quality yung pabalik natin. May tip lahat. So, at dyan na po nagtatapos ang ating biyahe mga master. Ay, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama nyo rito. At yung biyahe po natin ngayon mga master ay quality. Ayan. Walang drama. Pure delivery lang. Pick up and deliver lang tayo mga master. At yan, kumita naman tayo ng 900 pesos mahigit. Dahil may kasamang tip pa. So, limang booking po to. Long ride yung dalawa, mid ride yung iba. Short ride pala yung dalawa, mid ride yung isa. So, quality ang naging kinalabasan ng ating biyaheng araw nito.
So dahil dyan mga master, tayo po ay uuwi na. At nandito na rin tayo sa amin. Uwi na to mga master. So let's go, let's go. Uwi na. Panalo na tong biyahe natin mga master. Saktong sakto lang no. Papunta at pabalik ang bagsak dito rin sa amin. So maganda yung latag ng booking sa atin. Ganda ng nakuha natin. Kaya naman tayo po ay ano na, babalik na. So hanggang dito na lang mga master. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pagsama nyo rito sa ating biyahe.